Mm. Hmm. Tilapia. Yan. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng burong isda at meron tayong pritong tilapia, gulay, meron tayong ampalaya, talbos ng kamote, talong mga kapudibit at mustasa. Bago po tayo kumain mga kapudibit, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Mga na po. Opo. Hoy, 7 days to go Yes. before Christmas na. Merry Christmas po! Cheers na kami. Ayan. Lenyo naman yung puro mo mga kapudibis. Oh. Bagong gawa. Bagong gawa yan. Gawa ni Kasi nakabala. Kubusinang Kabalen. Tiyan ng buro. At baba natin itong tilapia. Para makita niyo yung puro. Siyempre, ang palaya. Diyos ko, day. Yari na naman. Mag-diet na ako ngayon. Mag-diet na ako Ito ngayon. na yan. Na. Totoo. Wow, kaso lang oh. Yaman ito. Sa 3 times a day na pati ngapon. Game. Ang una subok ay para sa inyo mga kapudibis. Mga na po. Kaya pati ngapon, makatapat kumamangan. Diet na ito. Diet na ako nito. Ma'am. Purong isda po to, mga kapudibis. Tasa. Ito tilapia. Ito on mustasa. Mga Tapos tilapia. Yan. Wala talong. Talong oh. Makapanggigil daw. Ang sarapan. Kanyaman. Talbos kamote at buro. Kapag nagtinda si Kusinang Kabalen ng burong mga kapudibis, message nyo lang po ako, Valerie Concepcion. Ayan. Okay, the foodie. Yan, sigurado pagkatapos ng Pasko, mga gulay naman ang hahanapin. Oo, mag-message lang kayo mga kapudibis. Sa ano lang po yun sa Guagua at saka Santa Rita. Santa Rita, Lubao, Sa tsaka Lubao. Santa Cruz. Ayan. Nasa Manila naman po kayo. Ano na lang? Paano yun? Tsaka na pag ano natin, na naayos na natin yung Inaayos pa yung ano namin mga kapatid.
paano mag-deliver yung mga ship na ang dami kasing kailangan ayusin. Meron kasi nag-order noon, nasa ano sila? Ibang Manila, bansa. ibang bansa. Hindi pa namin alam yung ano. Ito ay ano na, luto na. Luto na, no? Kakainin nyo na. Pero nasa inyo kung gusto niya pang igisa ulit. O kaya init. Init na lang. Ayan, Tita Rowena, malapit na po magtindaan po ulit Tagilo. Order kayo po na Tita Rowena. Tita Rowena Guevara. Hindi na kaya purple po kaya. Mustasa. Sarap. Ay. Mamantika pa yung yung buro. Para siyang crab paste sa itsura.
Mustasa. Tanggalin ko to. Talong. Kaya ito. Ayaw mo na. Talong. Gusto pa talong? Grabe, ang sarap. Hindi ako makapagsalta sa sobrang sarap. Ang sarap ng burong isda. Ayan, sabi nga ni BBM, kung gusto nyo mag-order ng burong isda after Christmas, pwede po kayong mag-message sa mga malapit lang po sa amin sa Guagua, basta't Lubao lang po, at saka sa Florida na. Ayan. Kung gusto nyo, yung mga taga Manila, kung papunta nandito po kayo sa Pampanga or pwede po kayo makipag-meet, tapos order kayo, imi-meet po namin kayo sa malapit lang po sa amin, ha? Okay, shoutout po tayo. Shoutout po kay Cheryl Gastador and Gastador family. Jasmine B. Kay de los Santos from Saudi Arabia. Shoutout po! Max Manansala, Randy Mata, Chesa Shoutout. Villosoto from Quezon Province. Shoutout po! Lina Corpus and Jumawit family. Shoutout! John Dren Vlog. Edgar Manuel Flores from Duncan Chan. Shoutout. Duncan Chan. Nanita Marmito. Shoutout po! Shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, ayan, thank you so much po king Pamasko yung Yes, thank you so much po, Thank you Tita. so much po, Tita. Tita And Tito Olivia. Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw, Lods Discarte, and syempre si Janet from Germany, Sir Frank, and Christine. Yan. Camille Garzalia, Elis Yes, shoutout Garzalia, po. Ruby Garzalia and Garzalia family. Ayan, Shoutout po. Siya pa, baby Alison Catherine Pagaw, shoutout sa inyo lahat. Shoutout po! Makapudibis agi sa aming pamangan mi! Kita-kits sa susunod na pagman. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.